Sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Sabado, mga tugang Radyo Klinika Time sa DCGB. Ganyan pong Sabado, importante po sa mga importanteng bagay ang sa tuyang pag-irestoryahan tungkol po mga tugang sa vaccine. COVID-19 vaccine. Kansarong simana o kamay iliwas pong survey ang Pulse Asia na almost 50% kan mga Filipino medyo may takot mga tugang sa pagpapabakuna. May takot sa pagpapabakuna kontra po sa COVID-19. Dahil lang po sa duman sa Dengvaxia, Dengvaxia scare kan mga nakaagingal daw. And siring man, mga tugang medyo may hadit ang iba kung saan maghahali ang vaccine na itatudok sa mga Filipino. Hindi sa Bicol, igaw man kitang nahapot na mga kababayan ta na medyo talamatam, sabi nga ni sa Bicol, talamatam. May pagdududa, mga tugang asin may takot man na magpabakuna, oras na mabutan mga vaccine sa palibot. So sangon yan, ang Department of Health, matagos po ang sa indang ginigibong information dissemination campaign para po sa bagay na in fact, igwanak yung mga communications na nakakaabot sa mga rural health units, sa ibang mga clinic, na mga hospitals, na nagnunotisya may kanaraman po sa vaccination program. And sa tuyang gobyerno, sige-sige naman ngunyan po mga tugang an preparar para sa training sa mga posibleng vaccinators sa mga maabot na aldaw. Kaya po pinag-invitaran niya to ang tagapagtaram mga tugang kan COVID-19 vaccine sa DOH. As in po siya man ang medical officer 4, as in head kan Family Health Cluster kan Department of Health Regional Field Office number 5. Tangani mga tugang na matuwangan kita, ano ang kalagahan kan vaccine na ini? Gaano kaimportansya mga tugang ang vaccine na ini? Oras na mabot po digdi sa tuyang lugar, asin maglaog na po sa Pilipinas, ta sige-sige ngunyan ang preparasyon kan gobyerno ta para po sa sinabi ng vaccination program na ang katuyuhan magkaigo po ki herd immunity kita po na mga Pilipino. Nasa linya via Zoom mga tugang si Dr. Rita May Angbon, ang COVID-19 vaccine spokesperson kan Department of Health. Dr. Rita, magandang umaga po sa inyo. Yes, Sir Henry, magandang umaga po sa inyo, sa mga tagapakinig at nanonood din po sa live sa ating pong programa ngayong umaga. Opo. Yung mga nakikinig po sa radyo at saka nanonood po sa Facebook Live ngayon, pwede po kayong mag-text o magpadala ng mensahe. Kung kaya naming sagutin ni Doktora yan, sasagutin namin ngayong umaga. Okay. Dok, unang-una po, sabi nga ng introduction ko kanina, medyo may halong takot pa based doon sa survey na ginawa ang mga Pilipino. Sige, sabi ko, gaano ho ba po kahalaga o kaimportante ang vaccines na dapat i-administer sa atin sa mga Pilipino po, Dr. May? All right. So, alam niyo po sa history po ng public health sa buong mundo, ang pagbabakuna po ang isa sa mga talagang napatunayan na po na very effective sa pag-prevent ng mga sakit. Sa katunayan, 'di ba, mayroon na po tayong mga sakit po na nabura na natin sa balat ng mundo tulad ng smallpox, all right? Dahil na din po sa pagbabakuna. So, yung atin pong dating nung mga naunang panahon, siguro hindi pa tayo sir pinanganak. Ayan. Ay laganap ang iba't ibang klase ng mga sakit tulad ng polio. Dahil sa pagbabakuna ay kakaunti na lang, 'di ba? Ang nagkakaroon nito. May pasulpot-sulpot ngayon, isa, dalawa. Pero syempre, minomonitor natin because ang goal natin zero na talaga ang kaso ng ganitong mga sakit. So ang tawag po dito ay mga vaccine preventable diseases. Ngayon po sa atin pong pandemya ng COVID-19, isa po sa atin pong pinakamahalagang response
para po tuluyan na nating matuldukan ang pandemyang ito ay ang pagbabakuna. So bakit po? Nabanggit niyo po kanina, sir, na meron po tayo, importante po ang herd immunity. Yes po. Alright? Para po hindi na lumaganap ang COVID-19 disease, para po hindi na dumami yung mga kaso nito, kailangan po ay mataas ang level ng immunity ng bawat tao po dito sa atin. So, dalawa lang naman po kasi ang pamamaraan para maging immune ka sa COVID-19. Ano yun? Una po ay kung ikaw ay magkakasakit. Alright, so syempre, magkakasakit ka, magde-develop ka po ng mga antibodies eventually. Ang problema po natin kasi kapag ikaw po ay nagkasakit ng COVID-19, hindi mo alam kung ikaw ba ay magiging asymptomatic Yeah. o ikaw Yeah. magiging mild, moderate, or severe, or baka po ikagadan mo ito, di ba? May mga kaso din po tayo ng COVID-19 na bagamat sila po ay gumaling na, ay meron pong parang residual na effect sa kanilang katawan, yung mga long haulers na tinatawag natin, di ba? Sa isang banda naman, para makapag-develop din tayo ng immunity laban po sa sakit na ito, ay ang pagbabakuna. Kung saan po tinuturok sa ating katawan, hindi po yung mismong virus, opo, kundi mga bahagi lang po ng virus na pag na-detect po ng ating immune system, ay gagawa po ang ating katawan ng mga antibodies, no? Laban sa coronavirus mismo. Alright? At kung sakali po na malanghap natin yung totoong virus na, ang katawan po natin ay handa na pong labanan ito para hindi po siya magdiretso sa pagkakaroon mismo ng sakit. So ganyan po kahalaga, no, yung atin po nga pagbabakuna. At sir, nabanggit niyo po kanina, no, may mga survey, di ba? Yes po. So yes po, ito po, totoo naman po na sa simula talaga, because ang coronavirus disease po kasi ay isipin niyo po, no, parang last year lang po natin ito, di ba? Yes. Na-discover, no? Yes. Or early 2019. Mhm. And at this point in time, no, after 1 year, ay meron na po mga na-develop na mga bakuna, di ba? Opo. Ang kagandahan po nito kasi, una, yung pong teknolohiya ng pag-develop po ng mga bakuna ay napakatagal na po, dekada na po ang kumbaga binilang, no? At marami na po tayong mga effective na bakuna na ginagamit sa kasalukuyan. Mhm. So, yung proseso po ng paggawa po ng bakuna ay kumbaga po sa nakalipas na ilang dekada ay na-perfect na po ng ating mga siyentipiko, mga eksperto. Kaya nakakaya na po nilang gawan po ng paraan na yung mga imbis po sa mga dati na sobrang haba ng proseso ay nakikita na po nila saan na po pwedeng dumiretso. Ayun po, no? So kumbaga existing technology, ipinasok po doon si coronavirus. So Oo. isa po kasi, no, sa key para po mas mabilis tayong makaresponde at mapigilan ang pandemya, ay dapat kaya din nating sumabay agad, no, in terms of pag-develop ng mga gamot, di ba po, tulad ng bakuna laban sa virus na ito. So nakakatakot para sa karamihan dahil bago yung mismong bakuna, pero the technology po ng pag-develop ng mga ito ay dekada na po, no? Hindi pa po siguro ako pinapanganak, ay nariyan na po yung mga teknolohiya. Kumbaga po, fine-tune na lang po nila ng ating mga eksperto para po mismo sa coronavirus. At malamang, sana wala naman, sa mga kung may susunod pong darating na iba pang mga bagong mga viruses or sakit, ay kakayanin din po na mas mabilis na pong makapag-responde dito. Opo. Mhm. Yan. So, yung mga paghahanda po natin pala, Sir Henry, no? Opo. Ito po, no, sa atin po sa Bicol region, alright, nagsisimula na po tayo ng paghahanda. Yeah. Okay. Tama po kayo sa nabanggit niyo po na ang atin pong mga pampubliko at mga pribado pong mga ospital, Aha. okay, pati po ang ating mga health centers, no, yung mga municipal health offices po natin, rural health units po, ay nagsisimula na din po ng paghahanda. Mhm. Ito po ay sa kadahilanan na kapag nag-roll out na po ng bakuna dito po sa ating rehiyon, ay dapat po
nakalatag na po kung ma-identify na po mismo ng ating mga health units, mga ospital, saan po ang paglalagyan ng bakuna, sino po yung mga assigned na magiging mga bakunador, at Opo. syempre meron din po tayong ina-assign na din po, sir, na dahil bagong bakuna nga po, no? Yung mga assigned naman po na magmo-monitor ng atin pong mga babakunahan after po silang maturukan. Opo. So ito po mga ito ay hindi po ito kaya na maghahanda ka ngayon sa aga pwede ka nang magbakuna. No? Oo. So, pag-aaralan din po natin, depende po kasi sir kung ano pong klase ng vaccine yung pong dadating dito sa atin sa Bicol region. At kung anong klase pong mga requirements ng vaccine yung kakailanganin. Halimbawa po kung ang vaccine po na darating sa atin ay yung usual po na +2 to +8 degrees ang storage ay Opo. kayang-kaya po natin yan dito sa Bicol region dahil lahat po ng mga bakunang ginagamit natin sa mga pagbabakuna po sa mga bata, sa mga buntis, sa mga senior citizens ay nasa +2 to +8 din po, no? Pero kung halimbawa naman po ang ibababa po sa atin or ang ide-deliver po, ide-deploy na bakuna dito sa Bicol region ay yung mas nangangailangan po ng mas mababa na temperatura, okay? Pinaghahandaan na rin po natin. So na-appreciate po ng kagawaran ng kalusugan yung paghahandang ginagawa po ng mga LGUs natin. Halimbawa po dito sa Legazpi, di ba? So very good po yun kasi po at this point in time dapat inihahanda na natin ang atin pong sarili at nakikita din po sa kahandaan ng atin pong mga namumuno kung yung lalabas din po doon yung confidence ng mga ng mga constituents, di po ba? Oo. Kung sila po ay magpapabakuna o hindi. Mhm. So, Sir Henry, i-share ko lang din po. Yes. Go ahead Dito po po. pala tayo magiging prioritization pagdating po sa pagbabakuna. Ano Yes. po? Go ahead po, So, Doc. pag dumating po ang bakuna, dito po sa Bicol region, hindi po agad lahat sabay-sabay tuturukan. Okay? Nakadepende po kasi sa kung gaano po ba kadaming doses ang maiinot na madedeliver digdi sa tuya. Iyo po. So, atin pong prioritization, uunahin po muna natin sa pagbabakuna po, yun pong gabos po ng mga frontline health workers po natin na direkta po sinda na nag-aalaga po sa atin pong mga pasyenteng may COVID. So sila din po kasi yung mga mas mataas po talaga ang chance na mahawa. Mhm. Okay? Pang-ulakit sa mga kasama nila, even sa kanilang mga kasama sa bahay eventually. So kailangan sa mga frontline health workers po, tulad po ng mga doctors, nurses, midwives, so mga security guard po natin, so mga tagapaglinig po sa mga hospitals po natin, so yung mga radiation technologies, iyo po so mga mga midwife po, iyan. So sinda po iinuton ta po, no? Second in line po is yung atin pong mga nasa rural health unit, yung mga public health workers. Sino-sino po sinda sa kasama po diyan so mga BHWs. Opo, so mga members po ng atin pong BHERTS, no? So mga naga-contact tracing, iyan. So sinda po yung sunod, no? Dito po, based po sa initial na data po na igwa na po ang DOH Bicol, igwa po kita more or less, no? 60,000 na mga frontline health workers po na yun po ang iinuton tang bakunahan po digdi sa Bicol region. And then, mas kasunod po niyan would be our indigent senior citizens, no? And then, after that will be our other senior citizens. And then other indigent population and our uniformed personnel. So, tinotal me po, sir, no? Estimate po natin na sa mga almost 1.5 million ang atin pong mga babakunahan sa first phase po ng atin pong immunization, COVID vaccination program here in Bicol region. So, yung first phase lang po muna, sir, ang lang po muna natin. So, nasa 1.5 million na katao, which is almost almost 25% ng populasyon ng Bicol region din po. Yan, sir. So, kung sa mga tagapakinig din po natin, kung meron po sa Indo na mga senior citizens, no? Igwa po sa Indo na mga health workers, frontline health workers and public health workers po, uniformed personnel. So, meron na po tayong niro-roll out po na profiling and registration.
Yan. So kung kabilang ka po sa ating priority population for phase 1 Mhm. na vaccination, opo, ay maganda po na makipag-ugnayan na po sa indo pong mga health, sa inyo pong rural health units or mga barangay health workers kapag nag-roll out na po sila ng atin pong initial master listing or profiling, sir. Yan. Opo. Doc, may information na po kita kung pera na doses ang maabot. Parte kang share, kang Bicol sa national government in the future. Oras na mag-abot pa ang vaccine? Actually, sir, so far wala pa po kasi hindi pa po natin alam kung gaano kadaming doses din po ang mapoprocure ng national, meaning yung final answer na talaga. Sir. Yeah. Kaya din po, tayo po ngayon, naggawa po kita ng prioritization, alright? Para din po, in kaso po na dikit sana ang mag-abot, aram na natin kung sisay pong iinutuntang babakunahan. Kung madami po ang ma-identify, then alam na din po natin na naka-ready na din po ang master listing natin. Opo. Sisay po ang mga individuals na priority for training na makakwalify po bilang mga vaccinator sa Satuyang Rehiyon, Dr. Rita? Yes po. So para po sa mga vaccinators, yan, kasama po dyan sa mga vaccinators po natin, yung doon po mga doctors, nurses, and midwives po sa atin po mga public and private health facilities. Alright? And by the way po sir, ang atin pong vaccination team ay hindi lang po vaccinator. Okay. Kasi po kakaiba po itong atin pong COVID vaccination program dahil magkakaroon po tayo ng registration. Opo. So para po baga sir sa election, Opo. na kung gusto mo pong bumoto, kaipuhan mo pong Magpa-register. magparehistro. Iyon. Ganun po, na magre-rehistro po. And then, so may registration, so kaipuhan ng tabang ng mga IT natin, mga encoders, no? Para sa 1.5 million na i-master lista. And then, kasama din po, meron din po tayong mga screeners. Bakit po? Nasa gitna po tayo ng pandemya, hindi po tayo pwedeng magbaba ng guards natin dahil lang po tayo ay nagbabakuna. So, po baka yung atin po nga mga eligible na babakunahan ay may mga sintomas po pala. Yeah. Po. Or during the time po ng vaccination ay kinakabahan sobra at nagtaas ang presyon. So mga araw-kaan po baga na po mahilo, sabihin hali sa bakuna, yun pala nahilo siya grabe po ang anxiety. So mga araw-kaan sir. So may screeners din. Yung atin pong mga screeners po, not necessarily mga health workers naman po sila, no? So pwede po yan mga volunteers din or social workers, even teachers, whoever. Pwede po, may mga trainings po tayo na ilalatag for that. Then, po, sa vaccination team din natin, sir, would be counselors. Iyon. Ayan. Kakaiba po ito, sir, sa usual nating bakunahan na sila nurse, sila midwife sana naglilibot sa mga harong para magturok. So dito kasi sa new vaccine, kaipuhan po ma-observe ta po ng maray, yun pong mga babakunahan before silang tudukan, habang sila'y tinuturukan, and then after silang turukan. So, may counselors din po tayo to address din po yung mga fears, anxiety nung pong babakunahan. Alright? And kasi po, magse-secure din po tayo ng written consent, informed consent prior to vaccination. Alright. So, ano po yan, Doc? Sabi mo po kasabago, kailangan ng registration sa mga magpapabakuna. Ito ba ay voluntary on their part or talagang they are required really na mag-receive kan vaccines tabi? Okay, sir. So, well, sa totoo po, no, ang atin po nga pagbabakuna, because hihingian po kasi ng consent, it's voluntary. Yeah. However, para po kasi kita makapag-preposition po, no, makapag-preparar ng gabos ng mga kailangan din po nating malaman gaano kadami po ba yung target natin na mababakunahan. So, yung registration process po kasi, ini-ensure po nito na ma-identify po natin, sir, kung gaano kadami for a particular day, for a particular time period, yun pong bakunahan, nang sa ganun makapag-prepare po kita ng adequate na bilang ng team, no, na mabakuna. Iyon po yung first consideration Then sa registration din po natin, sir, ma-identify din po dito kasi ano po siya registration, diretsong screening,
bako pong gabos talaga ng maparehistro, eventually po ay magiging eligible for vaccination. Bakit po? Kasi syempre, kapag nalaman po natin kung anong klaseng bakuna po yung dadating digdi sa tuya, baka po may mga specific na mga, kumbaga, contraindications Yeah. manufacturers, mga ganyan na baka po sa mga ibang nakarehistro, hindi po sila papasok sa criteria for vaccination. Ayan, no? And then eventually po, sure din po tayo na hindi po lahat ng maparehistro at masiscreen eventually ay mapirma para magpabakuna. Opo, no? However, importante po na at this point in time, makapagparehistro na kita para po makapag-prepare tayo dun po sa pag-compute po halimbawa ng gaano kadami, no? Yung sabi niyo nga po kanina, yung doses na hahagadon ta from the national. Alright? Gaano kadami so ipe-prepare po ng mga personal protective equipment ng mga vaccinating teams po natin. Ilan po yung mga vaccination sites na isa-set up po natin, yung mga yan. So ngunyan lang kaming estimate, pero mahirap pong mag-under at mag-overestimate din po dahil resources po ito na pagugulungin po din natin eh. So yun po yung importance ng registration. And sir, inform ko din po kayo na Yes po. sa registration process po natin, no, so parang centralized po yan na gabos po ng marehistro, ng eventually mababakunahan at mamamonitor po, ay mapupunta po siya sa isang central database kasi po because these are new vaccines, kasama po ito, lahat po ng mababakunahan sa, kumbaga po, imo-monitor po natin for over a long period of time. So baka po 2 years, I'm not sure po, no? Para po matingnan natin, syempre kung meron pong any mga in terms of halimbawa po gaano katagal yung effect po ng immunity nung bakuna, ano po, or kung meron naman pong mga adverse reactions po tayo na makukuha. So yan po, kaya importante din yung registration para po namo-monitor din po natin at madali po nating matrace lahat po ng mga vaccine recipients po natin. Yung saan Dok pwede saan ba mag-install ng vaccination centers? Tanahiling ko kaya sa international television. May mga sa UK, sa US, may mga vaccination centers. Usually, sa tuya po, ano ang plano ta? Asan sila pwedeng mag-register? Asan po sila pwedeng magduman? Oras na yaon na po ang vaccine. Alright. Magandang question po iyan, sir, no? So, unahin po natin Simbagon, so saan po ang magiging mga vaccination centers? Opo. So, at present po, no, yung kasi medyo nagbabago-bago din po yung guidelines natin. However, ang atin pong magiging vaccination sites po ay sa atin pong mga hospitals, alright, and sa atin pong mga rural health units po, alright? So, hindi po tayo magko-conduct ng vaccination na bahay-bahay. Yes. Okay? Kasi may special handling po yung mga bakuna natin eh. Tsaka mahirap po kayong mag-monitor, sir, ng pasyenteng binakunahan mo ngunyan sa sarong-harong, tapos malipat ka sa sarong-harong, dahil mo mahihiling kung ano nang nangyari duman sa nainot mong binakunahan. Alright? So, ang tawag po natin dyan ay fixed post or fixed site ng vaccination. Alright? Then, so yun po, no, in terms of vaccination centers, ang atin pong initial guidelines would be sa atin pong mga hospitals and rural health units or rural health centers po. So we are putting it out na even our private hospitals po ay maging vaccination sites. And we're also looking at the capacities of the clinics po ng ating mga doctors din if kaya po nilang set up also ng vaccination sites provided po kasi mayroon pong adequate space po para doon sa sistemang ilalatag po natin for the vaccination program. Oo. Paano po Dok ang monitoring may mga recorded side effects baga po ano? Yes sir po. So alam niyo po ito po no, even po sa lahat ng klase ng gamot. Alright? So, kahit yung simple nating paracetamol, any person po can develop adverse side reactions. effect. No? Ikaw taong parang kumbaga po, ipinanganak siyang allergic mon po talaga, halimbawa sa paracetamol. So, mga systems in place na po kita, sir. Opo. Tungkol po sa monitoring kan mga araw kaini. So, meron po tayong tinatawag na pharmacovigilance. Yan. At ito pong atin pong COVID vaccination program ay magpo-follow din po nung ganito pong sistema. So igwa po kitang mga surveillance officers and gabos kaya po importante na nakarehistro po yung mga babakunahan. It's to facilitate po yung easier, kumbaga sa COVID, di ba, contact tracing ang aportahan. So sa
vaccination, mas madali po yung atin pong kung atin pong monitoring naman. So after po the vaccination, immediately after the vaccination, sa atin pong vaccination site ay magsistay po muna for 30 minutes to 1 hour yung atin pong nabakunahan. Post-vaccination kasi may counseling din po and monitoring na magaganap. So ang tinitingnan po kasi yung mga seryoso po kasi na mga adverse reactions tulad ng yung mga severe allergy po ay nagaganap immediately after vaccination. Yeah. Opo. Yung pong nagaganap na mga after the vaccination, several days after, yan po ay mga minor na po kadalasan. Opo. So, kaya po, yung mga binabantayan po natin, na usual po na mga adverse events po would be tulad ng mga sintomas na mararamdaman dahil po sa ang katawan mo po ay nagiging aktibo ang immune system. Parang gano'n, nag-responde sa bakunang itinurok. Yun siya. Ang example po kaiyan, kalintura, kasama na din po yung, syempre, yung pagsakit po doon sa pinagturokan na site. No? Ano pa ba? Maaari din pong makaramdam ng parang yung masama ang pakiramdam or body malaise, yung mga ganyan po. Yeah. May iba po, no, based sa mga literature po na nababasa natin, may iba po na parang nag-exhibit ng parang signs and symptoms of a COVID, no? Yung parang may nakakaramdam ng pagsakit ng lalamunan, etc. So itong mga ito po lahat po ay kasama po sa monitor po talaga. Bakit po? Syempre po, pag nagturok po tayo sa isang tao, we do not know naman kung na-expose na siya prior, di ba sir? Or baka asymptomatic na siya nung naturukan. Yeah. So, medyo complicated sa totoo po, no? The symptoms na mararamdaman ng isang taong nabakunahan could be related to the vaccine itself or could not be related to the vaccine itself. But lahat po yan ay imo-monitor at kasama po yan sa ititik. Kumbaga po, kasama po yan sa mga titingnan lagi. Opo. So may self-monitoring din pong magaganap. Nang sa ganun po ay makumpleto po natin yung mga dapat nababantayan after po ng bakunahan. Opo. Dok, Sa mga clinical trials po kasi sir, ayun, dagdag ko lang, no? Sa mga clinical trials po kasi, sinusundan po nila yung mga nabakunahan for several every month and then every 6 months and then after years po, no? Chine-check po nila yung level ng antibodies na po na nasa katawan. However, sa mass vaccination program po, hindi na po yun pasok sa clinical trial, no? So, yung pong atin pong pag-follow up ay pasok na po siya doon sa tinatawag po natin na pharmacovigilance na po. So, yung pagbabantay natin sa maaari pa pong ibang mga maging resulta po ng pagbabakuna. So, ang goal naman po natin dito eventually is makita po natin na kung may de-develop po, no, ng mga adverse, severe na reaction po, titingnan po natin gaano kadami po ba yung kabilugan nung nabakunahan versus po dun sa nag-develop nung severe, no? Yung mga mild reactions, expected ta po yan talaga as a sign na nagre-respond sa katawan ta. Pero syempre yung mga severe po, no, titingnan din po natin kung gaano ilang kaso po ito versus sa kagabusan po ng lahat ng naka-receive nung particular na vaccine. Yun po, sir. Opo. Dok, magko-commercial muna ako pero ansaro sa mga hapot digdikang listeners number one, may posibilidad po na may mga asymptomatic na pwedeng mabakunahan, di ba? May posibilidad po na may mga asymptomatic na mabakunahan sa oras na iyan or iga po ki mga tao na nainot nang nagpositive sa COVID na naka-recover, ano po sinda pwede pang bakunahan? Yan po ang samuyang didiskutirong po, Dr. Rita. Magko-commercial muna po kita. Okay po. And magbabalik po kami, mga tugang sa kahapotan na yan with Dr. Rita May Angbon, ang COVID-19 vaccine spokesperson po kan Department of Health. Makalipas lang po kayo ng mga patalastas. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anairo, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:15 oras sa Pilipinas. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good morning, Angel.
Yes, good morning tabi VP. Sa detalles kan pang alas 8 bareta, naghugas nin kamot ang Malacanang sa hirit kan mga obrero sa pribadong sektor na aumento sa sweldo. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nabahala na ang wage board kan lambang rehiyon na umaksyon sa kahagadan na kano mga private employees na haros wara nang natatada sa nare-receiving diiton na sweldo dahil sa halangkaw kan presyo kan gabos na barakalon. Katakod kay ini sinabi ni Roque na kaipuhan na pag-adalan asin balanseon kan Regional Wage Board ang bagay na ini lalo ngunya na dakulang bilang kan mga kumpanya ang napektaran kan pandemya. Yan ang pang alas 8 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxbeat! Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtatao nin impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulog at pagkasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic
Kuya Jesse. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Alas 8:20 oras po sa Pilipinas. Balikan ta po si Dr. Rita May Angbon. Siya po ang COVID-19 vaccine spokesperson po ng Department of Health. Dr. Rita? Yes, Sir Henry. Opo, balikan ko po. So hapot ko sa imo kasi bago hali sa listeners. Number one, yung mga may posibilidad po na may mga asymptomatic na mababakunahan sa oras mismo kan vaccination. And number two po, yung mga nag-positive sa COVID na naka-recover, dapat pa daw sindang bakunahanin anti-COVID vaccine. Go ahead po, Dr. Rita. Alright, so unahin natin, sir, yung mas madaling tanong. Opo. Yung mga nagka-COVID na po na nag-recover. Alright, okay. So, Opo. So nabanggit ko po earlier, no, na meron po tayong dalawang paraan para magkaroon ko po ng immunity, no? Mag-develop immunity laban sa coronavirus disease. Alright? So, una po ay kung ikaw po ay magkakasakit ng COVID at mag-recover. Alright? And kung ikaw po ay mapabakunahan. So, kung ikaw po ay nagkasakit na po ng coronavirus disease, no? As per present po natin ng mga information, alright? Ay hindi ka na po actually eligible for vaccination. Kasi technically, immune ka na, igwa ka na pong antibodies laban duman sa sakit na iyon. However, lahat po yan evolving. Right? For now, ano po? Opo. So, syempre po, ang mga babakunahan natin po ng bakuna laban sa COVID, iyo po, so wala pa pong immunity laban duman sa virus na ini. Ganon. Right? Yan. Okay. Para po dun sa, syempre kung may mababakunahan na asymptomatic, yes, kasama na po yan, sir, sa mga unfortunately hindi natin na ma-identify immediately, no, during the vaccination program. Kasi asymptomatic man talaga. Pero kaya din po ang sistema po ng pagbabakuna ay may registration muna. Iyo po. And then during the actual date of the vaccination mismo ay may screening. Kasi nga po, kung halimbawa po na mag-exhibit ng mga signs and symptoms, no, or other conditions na magiging that will declare you ineligible para bakunahan, ay hindi ka po bibigyan. But yun nga po, there is a possibility na may iba po na mga asymptomatic na po na baka mabakunahan because of course they do not know in the first place that they have the virus sa kanila na po, no, na katawan. At the end of the day po, kasi ang goal po natin for vaccination is to increase the level of immunity of our population nang sa ganun po ay hindi na po siya kumalat, no, sa iba't ibang sa mas maraming tao pa. Dagdag ko na lang din po, Sir Henry. Opo. Di po yun, mainit po yung mga usapin tungkol sa mga iba't ibang bagong variants po. Yes. Ang coronavirus, tama. Alam niyo po, habang tumatagal po ang pandemya, habang mas maraming tao po kasi ang nahahawa nito, no, nagkakasakit nito, ay mas malaki po ang tsansa talaga na mag-mutate po ang virus. Right? Ang virus po kasi hindi po yan mag-mutate habang nasa hangin. Opo. Ma-mutate po iyan kapag nasa loob na po ng katawan ng tao na nagpapadami siya. Alright? So kung mas marami po siyang taong papasukan, mas marami po yung tsansa kan virus na mag-mutate. Now, kung maaga pa po or makapag-bakuna po kita, mas marami na po ang tao ang immune laban sa virus. Maglaog man si virus sa katawan ng tao, igwa na siyang antibodies laban digdi. Laban sa coronavirus. So, yung chances for the virus to inflict a disease and the chances for the virus to mutate, mas mababa na. Kasi konti na sana, so mga taong pwede niyang mahawaan. Iyon siya. So, isa din, no? So, natatakot tayo kasi may mga bago namang mga variants, nag-mutate sa virus. Kaya po siya nag-mutate, yun po. Kasi ang dami niyang pwedeng paglipatan ng mga tao.
no? Pero kung mabakuna kita, no, at mataas ang level ng immunity ng mga tao sa atin pong komunidad, then mas mababa yung tsansa na may mag-develop pa pong mga bagong mga virus, bagong variants dahil nga po sa naho-halt po natin ang transmission ng sakit. Yan Opo. po. Opo. Doc, although nahiling ko na sa mga international discussions sa mga WHO and iba pa, gusto kong ihapot gararay sa imo ta nagkaka-interest ang ibang mga listeners na ano po ang tsansa o ano ang guarantee nan sarong persona oras na igwa na po nin vaccine, di na po siya mahawa kan COVID-19 virus? Okay, sir. Depende din po yan, sir, sa effectiveness ng bakuna. No, so iba-iba pong bakuna, iba-iba po yung kanyang level ng effectiveness. Opo. So, yung ibig sabihin po natin na yung chance na mag-develop, no? Depende po, may mga vaccine po na nasa 94% yung efficacy. Ibig sabihin po nito, no? Kunyari lang sa 100 po na nagkaroon ng nabakunahan, maaaring may isa o kalahating tao. Kunyari lang, may isang tao po dyan na isa or 5 tao na nagkaroon ng sakit. Parang ganyan. Alam niyo po, yung pag-develop ng antibodies din or immunity sa pagbabakuna, nakadepende din po yan sa kung gaano kalakas po so immune system natin din. Alright? May mga tao po talaga na maski bakunahan mo pong ulit-ulit, pag chinek mo po ang dugo sa level ng antibodies, hindi po naglalangkaw. May mga ganyang klaseng tao, pero hindi man po sila ganun kadami, sir. Hindi po sila ganun kadami. Okay po? So, may mga vaccines po tayo na medyo nasa mga 80%, no, nasa 90%, no. Kung titingnan niyo po, no, ito pong protection na ito is better compared to no protection at all, no? Sabihin na natin na kunyari lang, 'di ba, sa mga balita naririnig natin, may mga bakunang nasa 50% efficacy, yung mga ganyan, ano? That 50, kung ako po personally tatay, kung that 50% efficacy is better than no protection at all. 'Di ba? Yeah. Ikaw po ay high risk population na ikaw po pag ikaw nagkasakit ng COVID-19 ay mataas ang tsansa na mag-develop ng mga seryosong sintomas, no? Yung bakuna po, no? That vaccine po yung halimbawa po kung 50% efficacy man siya kunyari lang, no? Still better compared to you having no protection at all. Tama? Yeah. Also po, yung aim po kasi ng mga vaccines natin talaga is to prevent the ano po, yung mga serious and fatal na mga forms po, no, ng COVID-19. All right? Igwa pong mga tao, marami din po tayong mga tao na COVID na pero mild sana, Pero ang nakakatakot po dito is hindi mo naman malalaman kung sino yung definitely malalaman, sisay po sa mga magkaka-COVID ang magkaka-develop ng very serious na mga ano po, no, na mga signs and symptoms or condition. So with the vaccination, tinataas po natin yung level of protection, no? Ibinababa po natin yung ano po, yung risk po na mag-develop tayo ng mga malalalang kaso ng COVID. So at the end of the day, ayaw po natin na meron tayong kasama sa mahal sa buhay na mawawala dahil lang po sa sakit na ito. Opo. Dok, may survey ang Pulse Asia 2 weeks yata na release yun, 2 weeks ago. Medyo reluctant ang mga Filipino na magpa-vaccine. Garo nasa 47% or almost 50% sa statistics ninda, natakot daw ang mga Filipino o habo ang Filipino na magpa-vaccine. Paano po ang dealings ta kaini sa satuyang mga kababayan in case na yaon na po ang vaccine? Yes po, no. Actually po, ito po yung panahon ngayon na pinakamaganda po para po maipaliwanag natin yung kahalagahan ng pagbabakuna. So, understandable po natin, naintindihan po natin na medyo marami po talaga yung kumbaga po mayroong mga agam-agam patungkol sa pagbabakuna. So dito din actually sa Bicol region na in a few weeks time ay magpapagawa din po tayo, Sir Henry, no, ng survey tungkol sa vaccine acceptance ng ating mga target population.
So, ito pong mga mababa po na vaccine acceptance, no? Meron din po tayong mga nakahilera po or naka-prepare na demand generation activities po, strategies, nang sa ganun po ay eventually mapataas po natin yung level of acceptance. Yeah. And sa demand generation activities po na ito ay kasama po dito sa atin pong priority, yun atin pong mga health workers po, no? Yung mga health workers kasi alam niyo po, meron tayong mga health workers po na sila din po nagduduwa-duwa. Yeah. Niyo, Yeah. no? Yes. Sila pa naman po ang priority na babakunahan. So what more po sa atin po na general population. Pero yun nga po, meron po tayong mga demand generation activities and communication strategies din po na ilalatag din po in a few weeks time, no? Nag-ongoing na po yung atin pong mga capacity development sa ating mga teams po or ating pong mga partners sa implementing units sa mga ospital at mga rural health units. So, ang isa po sa mga pinaka-importante, no, na gusto ko pong i-share, lalo na po duman sa mga nakikinig sa Tuya Ngunyan, pati din po sa mga atin pong mga nanonood ngunyan, no, sa Radio Klinika, na naunawaan po namin yun pong hesitancy. Siyempre po, normal po ito na reaction, yung fear po. So, natatakot tayo about this new vaccine. In the same manner po na nung nalaman po natin yung coronavirus, natakot din po tayo, di ba? However po, isa po sa gusto kong iparating is that ito pong coronavirus vaccine po natin, alright, ay isa po sa atin pong mga responses para po tuluyan na po natin na masugpo or ma-stop yung pandemic. Okay? Ayaw naman po natin na habang buhay po tayo, Sir Henry, naka-face mask, no? Hand-wash shield, no? Sila lolo at lola nabuburyo na po sa loob ng harong. So mga akita po na pirmi na sa nang yaon sa tupad kang mga laptop, naka-online learning, so mga araw-kaan baga, no? Paano po tayo makaka-transition mula po sa ganitong situation natin in the present? Papunta, hindi na po pabalik, no? Papunta po sa mas magandang normal na, better normal for each and every one of us. Mangyayari lang po yan kung gabos po kita ay magiging pong protected laban sa virus. Po. So, yung protection laban sa virus ay maaari po nating makuha sa pagpapabakuna. Alright? Kasi kaipuhan po natin individually sa sarili po natin. Makadevelop po tayo ng makusog na immune response para kung yaon man si virus, no? Hindi po siya hindi po siya makakapag-create ng sakit sa katawan natin. At eventually din po, no, dahil ang coronavirus disease po kasi 'di ba ay nakakahawa po through respiratory route, no? Yan, no? So mga droplets, no? So kung ako po halimbawa ay mapabakuna, no? May ensure ko po na yung mga kasama ko po sa bahay na mga hindi eligible bakunahan ay kumbaga po mapoprotektahan din po sila. Kasi kung halimbawa po ako po ay lumalabas ng bahay para magtrabaho, ako po ay may tsansang ma-expose sa virus, di ba? At ako po ay nagpabakuna, no? So, pag-uwi ko po sa bahay, ma-assured po ako na hindi po ako magdadala ng buhay na virus sa katawan ko papauwi ng bahay ko. Di ba? At yung aking pong no, ay na hindi pa po eligible na mabakunahan, ay mapoprotektahan ko din po against the virus dahil hindi ko po yun maiuuwi sa bahay. So, araw-kaan. So, yung pagpapabakuna po natin, protection para sa satuyang sa diri mismo against the virus. And also, protection din po natin yan sa atin pong mga mahal sa buhay. Lalo na po itong mga loved ones na po na hindi po eligible na bakunahan pero pwede pa din po silang mahawa ng sakit. No? Yan po, sir, yung tinatawag po natin na herd immunity. Opo. Na pagka malawak na po ang level ng immunity sa ating populasyon, sa ating komunidad, doon lang po natin masasabi na maaari po tayong makatransition talaga, no? Sa better normal. Pero hanggat mababa pa po ang immunity at sige-sige pa po ang pagkalat ng sakit, no? Dumadami pa po ang mga nahahawa,
ay forever po tayong araw kaining naka-face mask, naka-face shield, no? At may mga quarantine, alright? Kailangan po natin na, syempre, di po ba mapagalon na po itong araw kaining sitwasyon ta din, di ba? Iya po. So gusto natin na magduman na po kita sa better normal. And the vaccination program against COVID-19 is one of the big steps po na kaipuhan po natin na nagibuhin, no? Para po makatransition po kita sa better normal din. Opo. Doc, may mga friend akong doktor na may mga private clinic, na naka-receive information from DOH na sabi, the DOH Region 5 is conducting a survey as to how many are willing to receive COVID-19 vaccine for possible upcoming vaccination program. Ano po ini, Doc? Tatawan sila kilibre or in parte na ini po kan sa tuyang programa na ma-roll out ining mga frontliners na ini enot ng makareceive kan vaccine? Pwede po maklarify Yes, ini, sir. Doktora? Opo. Kaya po even yung mga private doctors po natin, Sir Henry, ay kinakount na po natin for the master listing kasi kabilang po sinda, sir, sa atin po nga frontline health Ayun. workers. Yes po. Opo. Gusto din po natin, sir, mismo po sa hanay kan mga doctors natin, kahang hanay kan mga dentist natin, mga nurses, midwives, ay pagka po naglaog na po or nag-abot na po sa vaccine digdi sa tuya, ay kasama kaiba po sinda sa mga inot na po na babaksinate. Yes, sir. Kasi po, sinda po nagiiling kan mga pasyente. Iyon. Iyon. For vaccination pa lang Kung po ay sila. isang pasyente, mas muya mo po na duman ka magpa-check up sa isang doktor na alam mo pong bakunado na, di ba po, na vaccinated na din po siya against COVID vaccine. Against COVID virus pala po. Yan. So libre po ni Doc na itatao sa enda, kan sa tuyang gobyerno? Yes, sir. Opo. Pagka po meron pong nagkakalat na may bayad ang coronavirus vaccine, sumbong niyo po agad sa muya. Hindi pa po ito available in the market. Sir, so vigilant po kita dyan. Baka po may mga minalaog na po na mga black market vaccine. Delikado po. Baka iyan pa po ang ikasira sa ating programa. Anyway, sir, lahat po ng mga, ang coronavirus vaccine po kasi, no, ang COVID vaccine po natin, ay bibilhin po ng ating national government. No? So, ito po ay libre po na ibibigay sa lahat po ng ating mga priority population na babakunahan. Actually po, ang mandato po ng ating mahal na Pangulo is that eventually po, in the span of over the years, no, 3 years po yung nasa pipeline namin, mabakunahan po ang kabilugan ng mga Pilipino. Yan po ang goal. At dapat libre po ang bakunang ito. Yes po, libre po siya. Yeah, opo. Doc, sorry po sa mga nagte-text, kadakol tabing hapot digdi, kaya lang ka po sa kami doktora sa oras, siguro pag nakabot na po sa vaccine, kung ano talagang vaccine ang itataw po sa tuya sa Bicol, from time to time, mag-interview po kami kay Dr. Rita para po maaraman ta kung ano mga possible adverse reactions, anong klase pong vaccine sini, tangani po mas ma-informaran kita gabos. Kaya lang po, pasensya na po sa mga nagte-text sa tuya tabing cellphone, po sa messenger. Tadi na po kaming oras si Doktora. Doc, and thank you so much naman po sa imo unless po na mayroong kang parting words po from the Department of Health para sa mga listeners na ngunyan. Go ahead po. Yes po, sa lahat po ng mga tagapakinig at mga nanonood po ngayon sa atin po nga programa ngayong umaga, hinihikayat ko po kayo na kapag ka po nag-roll out na po ng mga registration at mga urulaya, na mga urulay po sa inyong mga komunidad, mga survey po patungkol sa COVID vaccination, hinihikayat ko po kayo to actively participate, no? Duman po sa target na po or priority na po na inot na mababakunahan for the COVID vaccination program, inihikayat ko po kayo na magpa-register, magpa-master list po. Nang sa ganon ay maibilang po namin kamugabos sa ating programa. So para man po duman sa atin po nga mga kababayan na sa ngunyan po ay nagduduwa-duwa pa patungkol sa pagbabakuna, inihikayat ko po kayo na yung pagkuha nyo po ng information ay manggagaling lang po sa mga reliable sources po natin. Kung igwa po kamong mga kahaputan, manungod po sa pagbabakuna kontra COVID-19, maaari po kayong mag-reach out po sa Facebook page po ng Department of Health CHD Bicol. So sasagutin po namin yung mga katanungan din ninyo. Mas madali po kasi na
mismo pong sa mga health authorities po kita magtanong kesa po magkuha kita ng datos mula sa iba't ibang mga sources na unreliable. Baka po lalo pong mag-fuel ang atin pong fears, no? So po ang atin pong goal ulit ay mapataas ang level ng protection against COVID-19 ng ating katawan personally at ng ating buong community po, no, ang ating buong rehiyon, ang ating buong bansa. At ma-attain lang po natin ang level ng protection na ito kung kita po ay magsasama-sama, magtarabang-tabang po na ma-put into success ito pong ating vaccination program. So muli po, no, in the next few days and weeks po, may mga i-roll out na po na mga registration process. Opo, registration, master listing sa indo pong mga komunidad, sa indo pong mga health facilities. Please be actively involved po para po ito po yung first step natin tungo po sa papunta po natin makatransition kita sa atin pong better normal and put an end to this pandemic po. So yun lamang po, Sir Henry, maraming salamat po. Yes, thank you so much po, Dr. Rita May Angbon, ang COVID-19 vaccine spokesperson po kan Department of Health Regional Field Office. Thank you so much po, Dr. Rita, and have a nice day po sa imo. Mga tugang, iyan po sa tuyang presentasyon kang programa ngunya na pagkahapon o ngunya na pagkaaga. Pasensya na po sa mga kadakol na hapot na day ko na po na-accommodate na po kitang oras. Thank you. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Nido 3+. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob at